Good morning everyone! Welcome to my channel. Don't forget to like, share, and subscribe. Dito lang po sa Lamia Kusina. Now this morning, I want to show you how to cook steamed cassava. O sa Tagalog po, tawag po nito ay putong kamoteng kahoy. Sa Bisaya, putong balanghoy. So ito pong ipiprepare natin kung tayo ay gagawa ng steamed cassava. This one, 1 kilo of cassava, 1/2 of white sugar, and 2 cups of shredded coconut. At sa topping natin mamaya, 1 cup of water, and 1/2 of brown sugar, and 4 tablespoons of coconut, sweet coconut sport. Ito pong gagamit ko. So then this one, mamaya din po, kukuha po tayo ito, brown sugar. We put this one 1/2 of teaspoon. Dito ilalagay natin dito, mamaya, bago natin ilagay yung cassava. Okay. So magsimula na po tayo. Balatan po natin ang ating kamuting kahoy. Ganito pong pagbalat. So, tapos na yung pag-pipit natin. So, alisin po natin yung katas dito. Dahil hindi po pwedeng kainin natin yan. Pigdain natin ng mabuti. Maalis yung parang hindi mapait po yung ating Putong Balanghoy. So, ililipat lang po natin ang ating pinagaan na kamuting kahoy. Then, natin ganyan.
haba natin. So, gagawa po tayo ng latik na niya.